nga mano, nga kuping mga mano, itang amanong daramdaman tamo kabang sususutamo. At anyang sususutamo, itang dindam tamo, apo pa itang nililikas kaya katamo. Iba'y sa kimbiye at dayanan ni kaya katamo pengaring babae. Kaya po nga mano, also tayo nursing. Our mothers nursing us. Kaya nga manong kapampangan, amanong si Sonin Bunisabyan, kapang pagtunturan katamo king tumailani kaya katamo pengaring babae. Itang biyena, payabot na kaya katamo, sasalin na kaya katamo. Itang lamanan ni kayang daya, itang lamanan ni kayang pangkatawan, kayang nananiti sasalin niya po kaya katamo. Itang kayang espiritu, itang kayang kaladwa, itang kayang puso, at yung diyan na katamo king pibatan tamo nga mano, anya awsan tayo pong anong siswan. Ulitan kaya po, amano yung siswan. Itang bisita ko na po, binasa na amanong sasmuan. Aliyah po nga po, amano yung siswan. Inya sa kaba pong para naman tala, di kaya katama pong ari at prinsipe ng Parnaso. E tama po sukat kaningwal na dapat tamong tananan. Iminong kapigaganakan. Ganyan may kapampangan niya po, kasanting na. When we say we remember, etamo po sabyan, tangdanan tamo, nagasabyan tamong, ganakan mo. Uling istong bigaganakay, kapanging kapampangan, bigaganakaya kiminong ganaka. At istong magkaludi kapampangan, ipagkaludaya piningdiye. Pablasing gamitan tamong amanong mandiye, ang popeng diye, life, medumiyano. Kalaguna po, kasanting na ni kaya tamong amanong kapampangan. E tayo po kakalingon ini. Uling sumkelingon tayo ini, magbalik tayo po kayong kasalyan. Nino man nga na, ingay sa malikit yung kayang pibatan, e narasan, yung kayang pahintumulan. Ganagan tayo po yung amanong siswan, ganagan tayo po yung amanong katutupo, kimpaming pakamalta mo, kaniting amano, yuyug na nakatamo at babalik nakatamo, kimpibatan tamo, banganita, may nga rin po inkwayan. Inkwayan, pagmasdan niya po. Malambat na panahon, manyuli ya pa mo, o kaya manyuli, magyamot siya pa mo. Malalam ang malalam, matikdi. Kanya po tantala ka Diyas niya po ikatide. Bakit? Malalam niyang pangayamot. Magyamot tamo po, kikakatang tibatan, pag-aralan tayo sa liksikan, kikakatamong tibatan, bankanita po, mas apakamanan tayo, mas pasulungan tayo, mas kabulan tayo. Bankanita, ang nanagnan sa biyantang po, Lydia, ing amanong kapampangan. May oras po. Salamat po, Panginoon, amanong siswa.